back to my YouTube channel. For today's video, magluluto naman tayo ng donut. Gamit lang ang mga 2 ingredients na ito. Self-rising flour. Binili ko lang siya guys sa Shopee since mahirap humanap ngayon ng mga ingredients. Kailangan lang din natin ng 1/2 cup of milk. Pwede rin kayong gumamit ng evaporated milk. First, maglagay tayo ng 1 cup of self-rising flour sa ating mixing bowl. Kung hirap talaga kayo guys humanap ng self-rising flour, ilalagay ko sa description box below kung ano ang pwede nating ipalit sa ating flour. Then, ilagay na natin ang ating 1/2 cup of milk. I-mix lang natin siya. Basta maging ganito ang texture niya. Postedly, ilalagay natin siya sa piping bag na merong medyo malaking hole. Since maliit lang pala yung meron kami, i-mold ko na lang siya ng circle habang piniprito. Wala na natin ang pagpiprito. At ayan na nga siya guys.
Para naman sa ating glaze, kailangan natin ng 2 cups of powdered sugar, and 2 to 3 tablespoons of milk. Pwede rin kayong gumamit ng water guys. Since may available naman milk dito sa bahay, milk na yung ginamit ko para mas masarap siya. At i-glaze na natin ng ating donuts. Para naman sa ating chocolate flavor, maglalagay lang tayo ng Milo sa ating natirang pang-glaze kanina. Yung natirang donuts, plain na lang para sa mga taong hindi mahilig sa matamis. At ayan na ang ating 2 ingredients only donuts. O diba, ang dali lang gawin? Kayo naman! Maraming salamat sa panonood! Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong request na gustong ipaluto o ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!